lang ng Botleng, dictionary. Allergy mayroon sila. akong tanong sa'yo, Botleng. Meron akong tanong sa'yo. Oh. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mali ba ito? Mali, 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 mali. Kadyo ka lang mangupisan. Naku! Nagkamali pala ang Biblia. Mangupisan. Bro, nagkamali pala ang Biblia kasi si Angel Gabriel ang sabi nung kay Santa Maria, mali pala Biblia. Mali, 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 mali. Kung may kasamang pagdadasal. Nagdasal. Mali ang Biblia, bro. Mali, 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 Ha? mali. Mali ang Mali, Biblia. yung Biblia na mali. Biblia mo. Ano ba to? Uy, nakakatawa ito. Ano bang